Okay, good morning, good morning, good morning. It's Saturday. Bago tayo mag-atid, daan muna tayo sa ating ano. Hey Chonky, yan o, si Chonky o. Daan muna tayo doon sa organic market, yung farmers. Kasi na-miss natin yung saluyot. Na-miss natin yung saluyot last week, kaya medyo sumama ang loob ko. Tara sa farmers bago tayo maubusan ulit ng saluyot. Mahirap na, saluyot is life. So tingnan natin kung nandyan pa yung ating mahiwagang saluyot. Okay, tara na, baka maubusan pa tayo ng saluyot. Ano, daming tao ngayon, no? Organic market. Targetin muna natin yung saluyot, baka maubusan eh. Ang saluyot nandoon sa dulo. Mahirap na, baka maubusan pa ng mahiwagang saluyot. Madaming tao ngayon. Tingnan natin. Ayun, meron pa. Ayun. Ito. Medyo kita natin ang mahiwagang saluyot. Ayan, ang mahiwagang saluyot, oh. Hirap na ubusan. How much? $4. Huh? $4. 4? Yeah. Yeah. Last week it's $3. $3.50 last week. Oh yeah, that was on the end of it almost leaving. Oh. Yeah. That's why. This is early morning until 11:30. So yeah, you are. Okay. So pag maaga ka pala, $4. Pag pag late na, ano na siya, $3.50. So kuha tayo ng 1, 2, 3, 4. So 4, tatlo. No discount, I get. Here. How many you got? Yeah, give me 3. Okay. Kuha tayo na. How many? 2. 4? So 3. 3? Yeah. 4, 3. Sorry. So next week there's some more next week? Yeah, some more this week. Okay, I think that's fine. Yeah, yeah, I'll go around. Okay. So ito yung saluyot, oh. Ayan, oh. Ayan. So ayan. Sa mahiwagang saluyot. Ayos ba? Ayan, oh. Ayan, mahiwagang saluyot. Healthy yan, very healthy. May mga kalunay din. Ito kalunay pa. So yan, bayaran natin yun. Peche din. Yeah, and it's to come early. Thank you. Fresh. Sarap to, salad. Yan mo ng pero meron na akong ano eh. Meron na akong spinach doon.
kalunay bigay ng kapitbahay. Ay, papakita ko sa inyo. Binigyan ako ng kapitbahay ulit ng kalunay. Itatanim ko, tsaka itatanim tsaka uulamin ng kapitbahay. Ito, Oh, that's cod. Oh, that's the largest one. Yeah. That's the largest. ano natin. Ito. Ano kayong lasa nito? What's that? $12. $12. Sa importante, ako ano tayo ng saluyot. Yun ang ginawa ko kasi last time. Nung nakita ko yung saluyot na yon, hindi muna ako nagpatumpik-tumpik muna. Kasi usually meron din dito sa dulo eh. Pero nung pagbalik ko wala dito. Binalikan ko doon sa kabila, wala din, ubos na. Check lang natin kung meron. Pero tingin ko meron pa yan. Tanglad. Andun pa yata. Meron pa yata. Medyo marami yan sa luyot. Ito mustasa. Gulay is life talaga. Gulay is life. Gulay. Ay, meron pa nga. Ano, palaya. Yan, meron pa. Meron pa sa luyot. Ayos. Meron pa rin. Parehas lang din. Di ba? Seafood City kasi mahal yan. $6. Mahal yan pag sa Seafood City. So ito, ayos na. Watercress pa rin. So medyo marami. Marami ang saluyot at spinach din. So kaya to. Importante, nakakuha na tayo ng saluyot. Period. Ganda naman. Yan, daming gulay. Maraming gulay dito sa Farmers Market. Oh, yan, saluyot marami. So, masaya tayo ngayon, maraming gulay. Masayang masaya tayo sa saluyot ito. Sweet Daisy. So, ito ay Cerritos area. Bango. So, daya masaya. Ito, bango. Basil. Yun. Masarap to sa ano. Steak. Bango. Anyway, happy tayo. Ito. Fair today? Oh, thank you. Thanks. Oh, free. No-offer tayo.
So sweet. Gano'n ba? Sarap. Tamis. Sweet. So good. Pero ang matamis, sugar naman kalaban natin. Very good. Sarap. Oh, delicious. Fuji. Mga dates din. He gave me. He replaced it with $6. this one with this one. So I find like the black is Yeah, it's because of the Dates. water. but you cannot eat it. The juice. Like, is that like Galing gulay. Melo. $5 each. Lalaki oh. Super sweet. $5 a pound. Kid oh. Mga presyo mo. Okay doon tayo. Ay. $10. You know, that's fine. What are we gonna do? Ganda. Beautiful. $10. Ang ganda nito. Okay, happy Mother's Day. So, yun. Basta tayo, happy na tayo at nakuha na natin yung ating saluyot period. So, meron pa dito. area, so it's a little bit farther. Yeah, I would do something a little bit closer. Yeah, something a little bit. Yeah, basta yun. Ako'y masaya. May saluyot na ako. Yung iba, adobohin ko. Yan. Tapos yung iba, tago natin. Sprouts naman isa. Please do not touch. okay? Healthy, healthy. Very healthy. Ano, may itlog din. Tugo. $8. Rancho Trinidad. Yan, pwesto tayo, masaya na. At nakakuha na tayo ng saluyot. Hindi tayo pumili. Mamaya, mura, medyo mura na yan mamaya. Sila, $8 per pound. Honey. Okay, ito mga roses. Passion fruit. Passion fruit, $30. Ito ako kumuha yata ng sili ko noon eh. Dito ako kumuha. Dito ako bumili ng sili ko noon.
Medyo malaki-laki na rin yung sili ko eh. So, ayan. Uy, ganda ng lutuan niya oh. Roasters. Ganda. Ayan ang gusto ko oh. Yung lutuan na yun. Mix of all of them? Yeah. Mga afraid. How's the honeymoon gone? They seated or non-seated? Anyways, gusto yung sadya natin ay nakuha na natin ang mahiwagang saluyot. So ito ang farmers market, medyo inagaan na natin. Okay? So success. Ayos ba? May magluluto tayo ng adobo. Adobong saluyot. Babush. Panalo tayo. Masayang masaya. May saluyot. Okay. Okay. Yeah. See, I told you farted. Tapos itatanim tayo doon. Yan, may mga yan o. Diba? Tanim natin mamaya. Bigyan ng kapitbahay. Kalkalunay. Tanim natin saluyot tsaka talong paksiw. Whatever. I think they're both the same size. Pwede natin lagyan ng tato puti. Yan, no? Ayos. Okay, ito yung kalunay na binigay ng kapitbahay. Tapos yung saluyot ibinili ko. So, ito yung mga itatanim mo. Ito mga ulamin. Tapos yung mga ito itatanim natin sa labas. Tutubo ito. Kalunay. Yan ang kalunay. Kapuday sa Ilocano.